dito na tayo sa moment of truth kung saan meron tayong manaunang video na meron tayong ginawang budget-friendly na complete kit. Sit-up na yun. Nilagay na natin dito sa ating Vendo box dahil sit-up po natin ito doon sa ating customer. Na yun, pakita ko po muna sa inyo ang ginawa nating sit-up. Din yung box natin nasa likod na po yung bukasan. Less hassle na po tayo nito, napakadali na po ang sit-up. Okay, ito na po yung ginawa natin wala na po tayong makikitang wiring. Ayan, kung saan, ang nakakonek na lang dito, ito na lang yung 12-volt supply ng ating Wi-Fi module. Ganun na lang siya ka-simple din ang ating internet service provider. Ayan po yung ISP, pwede po tayo dyan connect lahat na klase ng internet service provider. Ayan. Kung naapilite Globe Converge Sinbis or Starlink minit sa mga epiport, kunikla po natin plug-in na natin mga EP outdoor antenna. Kaya napakalinis, wala na po tayong mga wiring sa loob. Di nakapromosi lang po talaga tayo dito hanggat maubos lang ng ating stock. Then actual testing po tayo. Pakita po natin dito sa ating mobile phone kung working po ang ginawa natin. Naka-power cut na po yan ng ating sit-up. Then click po natin yung sign in. Ayan. Automatic na po pop-up ang ating portal. Pindutin po natin ang insert coin. Ayan. Then nantayan lang po natin meron tayong maririnig na insert music. Ayan. Nagbiblink na po ang ating lead frame. Magsimula ng mag-browse sa internet. Maraming salamat. Pagpasok mo pa lang, malawang gabi, sa ilalim ng ilaw, ikaw ang Then try po natin mag-insert coin ng 10 piso. Ayan. Okay, ayan credit na po tayo. Meron na po tayong 10 piso. Then pag ayaw na po natin maghulog, pindutin na po natin yung done. Ayan. Meron na tayong oras. Ayan, dito na rin nakikita natin yung extend time, promo rate. Pag pindutin natin yung post time, automatic na po post time, hindi na natakbo ang ating oras din. Pindutin na po natin resume, automatic mag-resume na, nag-running na po ang ating oras. Post time ulit tayo, ayan, automatic post time din. Di na talaga nag-running ating oras. Click resume, okay. Nag-resume naman tayo, ayan, nag-running na naman yung ating oras. Pag-click sa watch movie, ayan, automatic magpap-up na dito ang ating mga movie. Din ba, pwede tayo back to portal kung gusto titingnan na nating remaining time. Din balik tayo sa watch movie. Lalo na sa mahilig mag-movie marathon, napakarami po dito sa Discover Movie. Nandito na lahat yung mga movie. Hindi mapanood sa YouTube, mapapanood po dito. Din sa mga mahilig sa series na movie, nandito anime movie or mga cartoon movie. Proven na po ito nating Vendo nationwide.